The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Dahil mahalaga ang iyong boto, kaantabay mo ang RW 95.1 FM, CLTV 36 at Commission on Elections sa pagkilala sa mga nagnanais magsilbi sa ating bayan. Abangan at tutukan ang paglalahad. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mapapakinggan sa RW 95.1 FM at sa bayang mapapanood live sa CLTV 36. Masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ang paglalahad 2025. Oras sa Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Isang magandang hapon sa Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kamusta po kayo? Oras na para sa ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo dahil 28 days na lamang po at halala niya. Samahan niyo po kami dito hanggang alas 5 ng hapon. Ito po si Alex Sembrano at para kumpletuhin ang ating episode ngayong hapon, sasamahan ako ng isa sa main host ng ating programa, Paolo G. Santos. Good afternoon. Abang Rabalen, ganito pong katamon talatuki na kingaliwang panig na ning mundo. Social media, DJ Alex. Ako, tatamboy. Retang talatuki mo na, burira po nga balo nung mga mamulay kaya katamong politika kaya ni Pulabo at Kapampangan. Samahan po ninyo kami dahil ito hong amin pong diskusyon, masinsinan at ang titulo, paglalahad, may ilalahat. Tatangboy, di ba? Meron. May lahat at iisa-isahin ho natin yung mga lokal na issue. Kung kayo ho ay andyan nakatutok sa social media, interactive po ang ating show. Hanggang alas 5 po kami ng hapon. Alas 4 mag-uumpisa dito ho sa ating bansa. At yan naman ho ay matatapos ng parang kulang isang oras pagka naglalahat eh. Tamboy. Yes, Paolo G. At kasama rin natin dito sa studio, of course, ang batikang komentarista ng talakayan ngayon, Mr. Boy Santiago. Tangboy. Batikan, ano? Yes. Mas maganda po tayo sa hapon. Alex, Paulo, at sa ating panauhin, sa lahat po na nakikinig at sumusubaybay sa Paglalahad 2025. Ako po si Boy Santiago. Happy Monday! Yes. Happy Monday! At bago po tayo dumako at ipakilala ang ating bisita ngayon, narito muna ang mga balita sa oras na ito. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Kauna-unahang internet voting para sa OFWs sinimulan na. Formal nang sinimula ng Commission on Elections sa COMELEC ang online voting para sa mga Overseas Filipino Workers o OFW nitong April 13, alas 8 ng umaga Philippine Standard Time. Itong kauna-unahang pagkakataon na ipinatupad ang internet voting sa halalan para sa mga overseas voter kung saan maaring bumoto gamit ang cellphone, computer at tablet na may internet. Ayon sa COMELEC, layunin ng online voting na gawing mas madali ang pagboto at mapataas ang voter turnout ng mga Pilipinong nasa ibang bansa. Sakop ng online voting ang 77 lugar sa iba't ibang panig ng mundo gaya ng US, Canada, Australia, Japan, South Korea at mga bansa sa Europa. Samantala, sa 16 na bansa gaya ng China, Russia at Syria, pisikal pa ring boboto ang mga Pilipino sa mga embassy o consulate. Tatagal ang botohan hanggang alas 7 ng gabi sa May 12. Upang makaboto online, kailangan mag-enroll ang mga botante sa https://ov.comelec.gov.ph/enroll to register or update your voter information online. Batay sa datos ng COMELEC, halos 48,000 pa lang ang nakapag-enroll mula sa kabuang 1.2 million registered overseas voter. Take muna, then shade mo na. Yan po ang binabanggit at mensahe tampok po sa 6 na minutong video na inalabas po ng Catholic Bishop Conference of the Philippines Episcopal Commission on Social Communications o OCBCPECS nitong April 6
Kaugnay po ng pagboto sa 2025 national and local elections, binigyan din po ni Most Reverend Judy Maralit sa naturang video ang ilan sa mga isyong panlipunan na kinakaharap ng bansa at kung gaano kahalaga ang kabigat at responsibilidad ng mga botante sa paghalal po ng mga bagong namumuno sa bansa. Ayon po sa kanya, kailangang mamili ng mga pinunong may kakayanan sa pamamahala, may integridad, may disiplinang gagabay sa pagbabago ng bansa. Dagdag pa po, marapat din daw na kilatising mabuti ng mga botante ang mga tumatakbong leader. Dapat tunay raw ang kanilang layunin, maglingkod at may konkreto silang plano para sa ikabubuti ng sambayanan. Sa huli po, hinimik na Maralit ang mga Pilipino na bumoto hindi lamang gamit ang isipan, kundi ang puso. Hinikayat din niya ang mga Pilipino na bumoto para sa kapakanan at kinabukasan ng bansang Pilipinas. Hoy Nina! Hoy Nina! Hoy Nina! Shoutout ka rin ng kakatamong kakaluguran. Hindi po, buburira pong pakibaluan. Gusto ho nilang malaman kailan kaya namin makikita itong si Gob, si Mayor, yung mga konsehal na awat muna Lolo Ray dito sa kanilang pangangampanya dahil opo, ngayon pong mahal na araw andyan ayan, tinututukan din ho natin kung sino ho yung marespeto. Di ba? Sa mga kandidato, kung sino yung, ayan, mga kaibigan, tumatalima. Kahit walang nakatingin, di ba? Di ba BSJ? Yung mga suki ho natin dyan na nakikinig sa radyo. Ito, nagpaalala ho ang COMELEC, mga kaibigan, sa mga kandidato na bawal po ang pangangampanya sa araw ho ng alin. Ate Kuya, Huwebes at Biyernes Santo, April 17 at 18. Base ho sa COMELEC Resolution number 10999, anumang election campaign o partisan political activity sa labas ng campaign period ay pinagbabawal at ikinukonsidera ho, mga kaibigan, bilang election offense. Maaring magpataw ho ng parusa sa mga lalabag dito sa ilalim ng Section 263 at 264 o ng Omnibus Election Code. Maririmarim ka tangboy. Karetang campaign jingle na numinsan manyaman ka patudtud Angay, makabula-bugla DJ Alex. Ay kaya lang, pagbigyan na natin, election naman isipin lang natin na maigi, pakinggan po natin at sino yung nagsasabi ng totoo. Yun. O yan. At yan muna mga balita sa oras na ito. Abangan ang iba pang balita mamaya sa CLTV News. Manatiling nakatutok sa RW 95.1 FM dahil pagkatapos ng commercial break, makakasama na natin ang ating espesyal na bisita ngayong hapon. Incumbent City Councilor na ngayon ay aspiring Vice Mayor ng Mabalacat City, Mr. June Castro. Alamin natin lahat ang kanyang plataforma at pagbabagong hinahangad sa syudad Mabalacat. Sa pagbabalik na ang Paglalahad 2025, boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 10 minutes past 4 o'clock. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangang magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitog. Samahan niyo ang pinagsalib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahahalagang issue ng halalan. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115,
sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga, at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Paglalahad 2025. Philippine Standard Time, 12 minutes past 4 o'clock. Nagbabalik po ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Kasama pa rin ang aking mga co-host, Mr. Boy Santiago and Paulo G. Santos ng CLTV 36. Binigyan yung mga Batikan na magpakilala sa ating panahon. Batikan at saka sinyo. Batikan. Batik yung isa. Ating po panahon ngayon, kaya katama pong bisita, kasalukuyan ng Konsehal, Mabalacat City. Aktibo yan pong susulring ordinansa para karing kaneng kabalena at kasyudad Mabalacat. Kaya bire po rin balang Mabalakenyo, king pami sulong ng progreso ng gobyerno at kini po bisayang sumuyong mas mata sa pwesto para mas marakaling gagawa na. At nakanya po balak panggawan kay Mabalacat City. Bisita tayo po, negosyante manintunan, mag-ubraya mo, Konsehal John Castro. Thank you, Tatamboy, Sir Paulo, DJ Alex. Muna po, buri ko pang batiyan ding libo-libong tagapaginig na ng RW 95.1 FM at king programang Paglalahad election. Okay. Councilor June, ang init po ng panahon ngayon. Mainit din po ba ang pagtanggap ng mga Mabalakenyo sa inyong pangangampanya? Sobra po kapali. Actually, yan dinabak, may gaus-taos kami pinking mawakay resettlement. Nung makanano kapaling panon, makinamunong kapaling pamananggap na rin tao kaya kami. At maswelo kami, hanggang mapagal, mila ako kapagal po tang ding tao, ilang sasalubong at kakawan king kandidato. May ikot yun na po ba lahat ng mga barangay sa Mabalacat? Sa house to house? Opo. Sa house to house, hindi pa. Nasa ano pa lang kami, mga 50%. Ang naiikot namin kasi napakalaki po ng syudad ng Mabalacat. We are 27 barangay but Dau ay napakalaki. One of the biggest barangay in the Philippines is Dau. We have 32 sitios. Isang bayan na yan. Yes. Isang maliit na bayan na. Paulo. May kakabalo nang pisasabihan tayong mapaling mga niyan, kakaluguran. Reta pong manalbe kay kami niya at asishare dyan mo naman yung issue daking karelang balen. Nanong mas mayap para kay kayo? Itang house to house, mano-mano? O kitang maging tablado ka at ikang caucus, karetang kada community pupuntalan nyo? Pare-pare siya yan, Sir Paulo. Wala akong sweeping campaign niya ngayon eh. Kaya tang house to house, ating kasi mong burida rin botanti, may ka-self-kay na contact o attachment ka rin na kay naman maging tablado, more on sweeping ito, uling lalahad mo ka rin dyan kang plataforma, ang programa, na buring gawan king meto nga syudad o balen saka sakali ka managumpe. Pero Tamboy, ini palaisipan niya muna mga ako na yun, ita mag-cover na mo. Itang tipon mo lang makanano karakal din tao at makiramdam lagi sa nanditang oras da. Maragulyang bagay da kasi ini amano da pure mga to. Ako balo Tatamboy. Kaya pa yata disna dyan amano da ng mga to intawanan karagula bagi sundin na nakang oras. Pelo ba na nako. Diba? Igayo karening karanasan nyo kareta series, may community kayo, gana kita may tablado kayo. Mayap ayam mo yung ilarang taong makiramdam. Nanuwaring pakiadwangan da rin tao ngayon kaya kayo at daramdaman nyo ito. Masanting ya at kakakit kay Sir Pao na mababigla kami minsan eh. Minsan expect ming crowd mga
2 to 300 mo karang katang consultation po ang kaukos. Pero po tang katatang libo-libo na rin bisa makiramdam. Bala mo excited la na damdaman da kami po ng programa na buridang damdaman kaya kami. At siguro ito lang pang panto na naluwang programa, proyekto, maliban king makalukulok ka administrasyon ngayon, kaya makaya na maging excited. Opo, may bite ko po anyang i-bite ko po kay Makapagal Village, King Upland. Hapin po rin makakawan ng barangay King Mabalacat deta, lampas na po ning Clark Air Base. Kaya ito Makapagal Village, 1970, December. Tapos may nakunangan kong pilan, almost a year, kaya ba't linipat kami King Barangay San Joaquin, Mabalacat siya mo rin. Nung nokar niya yung bale, matuwana ng kanakong pengaring babae. Tapos mag-stay kami ka rin hanggang grade 4 ko, linipat na gamit yung Barangay San Francisco. At mayari kong elementary, king Mabalacat Elementary School. At may ragol ko yung Barangay San Francisco, Tamboy. Kaya ba't ngayon makatok ng kupo yung barangay daw, uling ka rin ko may pikot. Kapag kasawa ko may pikot ko yung taga daw, kaya ngayon makatok ng ko daw. Opo. Pero anong course po yung Business Management po sa Ole Angel University. Pagka-graduate niyo po ba, sumabak na agad kayo sa politics? Ay hindi po. Hindi ko po inisip sa buong buhay ko na makakapasok ako sa politika. Kaya ko po inisip ni minsan na aluban kayong politika, iba't ko kayong pakakalulong pamilya. Iba't ko yung pakakalong pamilya, magsikap ko, magtsaga ko, at may ngarap ko. Malugod nga pong ginubi niya na naman po itang buri kong nanungatin kong yan. Ano po yung unang posisyon na hinawakan ninyo? Iba't negosyo yung liban ko. Pamagnegosyo, mostly rin ka na kung kikater barangay LGU, makanyan lang. Ditak-ditak lang mo rin private. Kasi metong kong contractor, kaya ring majority na rin projects ko kaya ng gobyerno. Okay. Ako, tanong ko is, maganda po yung, mayap po itang akakit sila na yung habak. Kakahirap yun pero mas masanting din po naman yun Nano la ret ang balak na para kay syudad. Kasi ita po yung amano ko na pakiramdaman nyo di na talaga sasabing totoo para baluta mo na yung giyawara, na yung babalakan na paggawan. Minsan po rin kandidato talaga makanyan ganang-ganang po mga ako. Ganang-ganangan, ibere pa, makwintas na yung batuin. Kaya mo ito, Paulo. Para mo pasagot niya. Ay naman. Pero balon mo, inga mano ng tamboy kanini, elingat kaya katamo. Reng, may malen, makaintindi na lang. Correct. Iga makanano mula, alalawe mo lang diretso kayong mata rin. Opo. Rening kaya. Alalawe ako lang diretso yung mata rin tao. Retawa. Ako, duto ko kasi, sorry. Alalawe talang diretso king mata rin tao, uling sasabihan ko totoo. Pero dalan tamong inipisa sabihan ni kakaluguran. Kasi ren mo naman pong kandidato, bobotula naman po rin At Maya, explica mong masalese kaya kami. Na yan po, para rin talato kita mo, Tamboy. Iga mo nanlaret ang akakit mong kay qualification, naning metong kandidatong dapat metong yamo naman karetang pantunanda rin aasahan yung bumoto kaya kayo. Makanano ka mamiling masanting po yan. Munang-muna kailangan ng metong kandidato at yung liderato. At yung liderato at agyo naman nalakaran king agyo na magdesisyon king sarili na agyo naman nalakaran para karan kayo sa sakupan. Pero kami ka frustration ka mo naman. Din. Maragol ko frustration king politika. Kasi may love ko kayo niyang 2019. Inagkat na ako ng makalukulo ka mayor. Kaya ba't sabi ko na ako bisa. Ako bisa king politika mayor ako. Okay na ako. Rin pamilya ko okay na lang ako. Kaya ba't ating time na anyang 2019 na mag-file of candidacy, 2018 na ko abroad magpaulo ko. Kabunya may green phone ko. Sabi na kanako, paring Jonana,
last filing of candidacy bukas sana mag-file na. Ba, Mayor, wala na akong planong tagal ako. Tsaka ito naman may sabi ako na tagal ko ako. Ali, sopan mo ko, ana. Sopan da ka, pero ako tagal ako. Ali, tagal ka, buri ka makapuron ka. Magpuron ko, pero ako tagal ako. Kaya, ne? Eh, but, besides, ako, tsuko abroad nga ni. Muli ko pa mo, November. November ko pa mo. Sige, ako na bahala yan. Na. Yung gawa na po, pintalaan niya po itang kaputol ko, kaya pag-file ng candidacy, bilang consular, kaya bata niyang kauli ko from abroad, checking balik ko, miyag na nagnang keng mag-breakfast, yung pamilya ko po, kaya, sabi ko, yung pamilya ko yan, napagsabihin mo, Mayor, ako bisa. Kasi may kapangako na ako, karela. Matotal, biglolo na la. Eh naman, agad-agad, tinango kami. Yung sinabi na kanako, masanting na yung mabalakat yun, na muna ala nang mag-solicit, ala nang magkasite at tao, yung ginawa ko mga santing na programa. Bilang contractor, sopan mo ko kareng infrastructure. Sabi na, maging legacy tana mo, sabi ko, pag-isipan kayo po, Mayor, ako. Patango rin pamilya ko, pero kada rin pamilya ko, iba't kasi, patang makasaw pa, kada masaya ko. Sige, sabi na, subukan mo, hindi lungod ka. Ito po, milyari ito, dinab ko, may partido ko kayo. Kaya ako kwento ko ini, kasi ating dalawal kwento na, ala ko kanong utang alub, nung kanong kaya, nakman sa mambut. Munang-muna, talaga pong ala nakman utang alub kaya. Nung assess me, yung ating utang alub ka na ako, uli yung mengulit ka na ako, naluban kay impolitik. Yung may milit kaya kayo tagal kayo. Apin po yung totoong kwento ito. Kasi nung ko ang burirenti ka mabalakat, yan ako malumpot. Totoo po ito. Alam mo, anya bubuklat-buklat yung pisabihan na yan. Petong muna mga kareng mahiwaga, tangboy. At bulong-bulungan na rin may mali na mabalaki nyo. Once upon a time, may kakaluguran kayo Apo. Diba? At solid, totoo na, anang panahon na ng pandemya mo naman at nakasakit yung mga kampanya. Kakaluguran. Tipon nyo lang naman din marakalataw at may panwala yun la. Binoto na kayo itang street. At syukya, anong sagutan me? What went wrong? Something actually, yung 2019 kalub mi Sir Paulo tatamboy. Then kasing programa king LGU, common na la rin. It's a matter of implementation na kupin. Nung ating AIX langan, magpatupad tamo nga AIX ka rin LGU Di ba? Ngayon, 2019 kaluklok mi, maging masanting pa mag-implement ka rin programa. Wow. Masanting pa-implement ka rin programa at talagang daramdaman ng po pang magreklamo. Kaya bata niyang 2020 itong mag-re-elect kami, kaluklok mi, biglang may nalwa. Itang consistency may wala. Mag-umpisa niyan 2022, nung ating man makarandam ka na ako ngayon king mag-obra king city, although nung mayor mismo, daramdaman na ako, di nanda akong record, king sasabihan ko. Kasi, din financial assistance, dakal ng Menagalan, 2021 pa kano, mag-apply nila, hanggang ngayon nila pa linwal. Kaya ba't din kakatamang burial assistance, ala na naman. Itang libreng panulo, may manaka-nakana mo. Yung kaya kaming educational assistance, ala na naman. Pero doon wala po rin. Pero rin pondo, di pera. aproban mila po rin, olimbado may maragula sa ka rin may malen. Kaya ba't yung mismo, tinulak na kami pong palaut. Ketang bagay, Vice Mayor ni Attorney General, Councilor ko, ating time inagkat na ako, ketang balay na pintalang ke. Yung sinabi na kanako, para yan nakin 2025, yung mag-Vice Mayor win-win. Makanano naman ni General na ako. Paboran mo yan, basta importante ka at suka ako. Kaliguran kaya po yung Attorney General, siyempre, yung sinabi ko na nang palagay mo, masakaan may na, ay ala ko pong kasambot nung ikayong adong mita. Kinay kaya mo, sinuno kaya mo, ala ko pong kasambot ako. Pero, never pang milyari king mabalakat, na migboto la ring mabalakay nyo na mitata. Lalo na ngayon ating questionably yung administrasyon ng tatang ay questionably yung administrasyon ng Mayor Garbo, and yet, pemilit na yung maging vice mayor na, yung anak na. Ako balo, nung nanong logic ko, bis na may isipan ng makalukulo ka, Mayor. At kailangan meng
kunan, vice mayor yung anak mo. Yung sasabihan na, ala kong tiwala ka rin Consuelo Rene yan. O, kinguha na lo, din kasanggana, burin sabihan. Pero ang din Consuelo kasanggana, lang tiwala ka reta. So, kay malagot salita nga mano mo ngayon, kanya may gumpising lamat. Opo, ganyan po. Kaya bata, milyari, anyang mag-loan kami. Bilang chairman, binaypas dia po yung kanakong committee. Ketang loan ng mino ng 610, panyali ka no ketang gabun, ketang kim barangay Kamachalis, nung kanatala ka din ba yung City Hall. Binaypas dia po yung committee ko, kaya ba't ni railroad may pasarya, dakal ko ni-raise questions ka rin, muna, kay may ka-public hearing, kaya ba't kay man may ka-committee hearing, pero inaproban uling majority la. Makanya niya naman po itang makafile king Office of the Ombudsman. Kanya ako po pwedeng maglaram Klaro tayo po, Opo. 610 billion. Opo, ay ba't anya pong lumwalya po itang deed of sale, 527 million pesos siya mo. O ating difference mga 83 million. Deta rin paninto ng tamo, pero manyad kaming dokumento karang department heads, kay puburing i-farnish. Makanyan may kamalis siya. O tayo kayo buring i-farnish, samantalang presiding officer, counselor ko, ako po yung committee chairman ng appropriation, tayo ko buring ginang kopya. Kaya may kamali. Pero ito po, deed of sale, magkano yan? 527 million niya po. Detang pinirmahan yung loan. Loan la po reta? Loan niya po. Loan. Pero dinwala po reta 610. Linwala po. So, ngayon, pahinto na niya, nunukar labiras Opo, nito. ating ko pong ikita mapilan, itang 1% na po nitang metong party, itang 1% na ning 527 million, miras siya po kahit ang mignotaryo ng abogado. Kinwestiyon ka naman po king ombudsman yan, pwede yabang manyangiling metong legal officer na ning metong LGU, samantalang, ulit sabihan, mag-obra ka kayong munisipyo, ininotaryo okay mo mignotaryo ka, nung kami nyingil king gobyerno. Minyingil yan king gobyerno. At yung pong audit report ka, ating management report. So, apasyas kayo ito. Yani, kay ba't na po ning 14 months o 13 months, so ning kinwestiyon kayo po yan, binalik daw rin pera ka, no? Pwede po ita. Medyo ka kay balik mo la. Pwede may question niya. Pwede po itang ibalik pero the damage was done already. King batas kasi siguro. Atin na pa rin pananagutan. Dakal bisan sasakay king kwento tamo yan. Pero ibalik tamo ketang konsepto na nitang pamagtalakad kening City Hall. Mika consultation kanine o kalupa na yung sasabihan mo alang public hearing. Alam public hearing nga manon mo. Makanano ya misubong itang pamangalkal mo na kita resa. Ot nagmeging bang kembang panimanman mo o pota malalyari ikit na bengatibo ko. Lalo na kung umpisa sabihan niya ketang wisdom na lupa na ning balening metong ating City Hall. Kaya kakinon tra katambeng o biglat mong umpisa sabihan niya na sige, makanano tamo umpisa nining proyekto ngayon nga manon mo. Yes, Sir Paulo. Actually, ako against ketang development. Ako bilang contractor pro development ko. At ako rin against ketang tatalakad ng bayong City Hall. Ako muaburi ka rin kasi liable ko ka rin Liable ko bilang Committee on Appropriation and Finance nung perman ke itang loan na ita, bala mo enemil ako keng isip ko na dating aldo magka-problema ko. Kaya pinanyang ni-railroad data, ako may object, pero ako pinirma. Kaya ba't sabi ko, i-challenge king legality na yan, king proper court. Sinabi ko naman karele, during the deliberation, at siya po king minutes yan i-challenge kayo yan, kaya ba't ating sinagot mo itong counselor, you mean to say you are creating a big wall. Sabi na kanako, sabi ko, nung itong isipan nyo, so let it be, sabi ko. Karel, basta kung kapamilya na akong salita. Ako po kasi itong taong istong balo kong at suko matulid, talagang dumaban at tumabang ko Ganyan ko. Kaya ba't ita, uling balo ko ating technicality, uling pro chairman ko,
Binaypass din committee ko, kaya committee hearing at kaya public hearing regarding that loan na kitang 610 million. After a week, sasalang din na naman itong 2.70 billion pesos. Pero yan, Utang na naman. inibubuklat na sabihin, Tamboy, alata pa kitang election period. Baka nita mong balo da rin tao. Anyaya pa po 2023 yan na Isyong election. para po king kaalaman na rin makiramdam, ini pong pisasabihan mga ini, pong hining election, ini, milyari po niya pa po 2023. February 2023, pamilyari ni, ating kasumisan pa po niya pa pang April 2023. Kasi King Office of the Ombudsman. then yun po rin natin la resolution. Opo. Kaya may approve naman po kay provincial government. At yung pong may approve, kalupa na po itang ratification ng itang loan agreement, may disapprove ya po. Last Monday, magpayaos na pa mo pong committee rin kaya king sangguniang panlalawigan, nanong ka rin, dinasapprove niya po itang 2.70 billion pesos king provincial government. Pero ita pong metong ang loan na 610. Ito pong 610, may approve po karela ito. May approve po karela ito. O nang uling one time yan mo itatatambay, itang loan agreement mo naman, kailangan maratify bayo itang releasing na ng land bank. Okay, magko-commercial break muna po tayo. Napapasarap ang kwentuhan dito. Magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025, boto mo kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:33. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kani-kanilang user-specific passwords at smart card security keys. Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital Signatures. Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data encryption. Sinisiguro nito na ang lahat ng tinatransmit o pinapadalang data kasama ang election results ay encrypted para mapigilan ang unauthorized access o tampering. Secure transmission of results. Ang resulta ng halalan ay ipapadala ng sabay-sabay sa 7 data servers sa pamamagitan ng secure at redundant communication channels. System logs and audit trails. Ang ACM ay mayroong detalyadong talaan ng lahat ng aksyon na maaaring suriin upang makita ang mga naging aktibidad ng makina. Nagsagawa din ng local source code review kung saan sinuri ng mga local stakeholders, kabilang na ang mga accredited political parties, IT experts at mga civil society organizations ang source code ng automated election system upang matiyak na ang software ng sistema ay sumusunod sa mga legal, technical at security standards at walang mga kahinaan o malicious code. Bilang pagsunod sa batas, sumailalim din sa International Certification Entity o ICE review. Paglalahad sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time, 4:35. Nagbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Zambrano. Kasama pa rin dito sa studio, Mr. Boy Santiago and si Paulo G. Santos ng CLTV 36. Together with our guest, aspiring Vice Mayor po, Councilor June Castro. Issue muna. Bago yung platform. Marami yata yung local na issue dito sa Mabalacat, Mabalacat. Pero nakasentro ho ang aming usapin, mga kaibigan, doon sa kakabukas pa lang ho ng kanilang radyo at nakatune in din sa TV, sa CLTV 36 Live ho ninyong natutunghayan. Pati Facebook, lahat. Itong controversial ho na City Hall, soon to be, mangyayari pa kaya yon? Konsi. Sa kabila nitong legal battle, napakasaklap nitong mga binabanggit. Yun nabanggit na kasi, disapprove. Yung Ano 2.70. pong karakal problema yung mangyayari king siyudad Mabalacat, lalong-lalo na po yung pamag-construct yung Bayong City Hall. Kasi po, kalupalan nga sabi ko kaya kayo,
itang loan agreement na pe-ratify the king provincial government may disapprove ya po. Pero yung pagtakan miyot, continue siya pong mag-constructing metong contractor. Bilang contractor, ako contractor ko po, hanggang ala ko pong tatanlan ng NTP, ako po mag-proceed. Dapin po itong notice to proceed. Notice to proceed. Ngayon po, pagtakan mi, nung makanano ya pong magis yung notice to proceeding kaya katamong chief executive, nung yung budget na po nitang certain projects, pa po approve. Illegal ya po ita. At yun pong pananagutan ka rin. At saka baka naning bibayaran Manay may bid. Baka naning bibayaran pa yung contract sa kari. Kayapin po yan. Kayapin po, anang karagol yung problemang maliliyari kay Mabalakat. Pero sana dating aldo sa SMR. Pero ngayon, ala ko pa nga kakit kasi nagkaman nagkulang niya ako. Palagi ko naman mo rin sasabihan ni Mayor kanita, dumalang tayo ng proseso, tama malagawa. Sabi ko kaya, may approve naman din. Hindi ako balo na ng wisdom na palagi ang mamalagawa. At muli na mabilisan. Kalupan na po itang inaproban mo naman na tax, itang amended tax revenue code 2022, papa-approve na po ito, kinontra ko po ka rin. Kasi sabi ko din ang talang konsiderasyon ding mabalaki nyo, kasi ako katitibat na pa ng pandemic. Sana itapa magtas buwis. Again, pemili na, sabi na, political will ni, kailangan maningil ng mata sa taxa, na ba? Tumasing revenue tamo. Bakit mayor, magkulang na pa rin may kita 2 bilyon? Kasi ako, nung kwentan may per capita income, 27 barangay na rin kay-cater mo. Billions na rin kaya tamong pondo. At kailangan pasagitan tala rin tao. At yung gobyerno, Kenny, para sumaup ka rin tao, para pasakitan tala rin tao. Again, ni railroad din na naman, nag-object ko po ka rin. Yung committee chairman na ning Ways and Means kanila, yung Councilor Rox Peña. Payment na yung approve. Muling majority nila may approve yan eh. Dakal pong gagaga ka rin negosyante. Dakal pong minyarang business establishment may Mabalakat. So, may babae May babaya po kanya. Invest na Tomasyo, may babaya kasi dakal minyara. O pero tiko pa pong income kay Clark Development Corporation. Opo. Parti na ng Mabalakat. Bala ko po, abot-abot to, may gitsa po may bilyon kaya kami nga kakawagay ng GIE, itong gross income earn na ning Clark. Makanita tayo po. Karing papawagayo po ka rin ng makiramdam kaya katamon na atin yung implication hanggang po kayong business community. Anong milabasan, nakaluklukan tayo naman kaya ni Mayor Chris Garbo. Kitang pamantayan na kitang masalesen pa mga gobyerno. Karetang recognition na akakuha na. Siyempre, eman mo kayita nung keng administrasyon na sukayo mo naman. Makanano mo asabi karening dimdam de Mayor Chris Garbo na manalakaran kay ngaman ng masanting gobyerno at kening sasabihan mong ating masurang impact karetang karetang sasabihan mong kalupan ng pamagtasbis. Makanano mo babalansita at apaunawa na nanong kasalungsungan na talaga estado ning Balen. So, yung sasabihan na po ng Mayor, multi-awarded ya po yung Student Mabalakat na. Ito naman pong maluwang award, siyempre, group effort siya po ito. With the collaboration of our department head, ang po rin ng magobra, ang po rin elected official. Ating akakit ko po kasi, mawawala kasi itong transparency. O sabi ko, mawawala po yung transparency. Kalupa na po yung malinyari ngayon hanggang sumilip ko po king website na ng COA. Ating kami pong unliquidated funds na maragol. Unliquidated la po rin At ala kami pong audit report for how many years na. Management report siya mo po yung papalwalda. Anya magtaka ko, at inaprobahan niya po ng land bank, kabila na nitang ala kaming financial statement. Every year po dapat Ating po dapat audit report. Alala pong bibigyan kami, tatamboy. At bilang legislator, bilang presiding officer ng Attorney General, kailangan pa fairness Ala kami pong tatanggapan. Kanya kumalo, nung kanano daw nga kakwaretang award na rin, kabila na nitang akakit kami kasi manong kulang kami, balo minto tong estado na ng syudad, Mabalakat. Yung sasabihan na, ang kapilan man, yan naman mabankrupt yung gobyerno. Totoo po ito. Pero yung buri kasabihan, palagi tayo namong overhead o
At kailangan tamong mag-approve na prior year's obligation. Kailangan ka mag-budget prior year's obligation. Every budget deliberation mi po, nung lawen nyo retang kami nga pro ordinance, at hindi lang i-allocate kitang prior year's obligation na inamegisan. Metong niya po yan kareng may disapprove king sangguniang panlalawigan. Ito pong 50 million pesos, prior year's obligation ng sasabyenda, makanya niya pong mimuhaing committee chairman na po ng probinsya, Attorney John Canlas, alang budget ang makanyan. Yung kay gagawan mo lalaki ni, ano pong Attorney John Canlas yung kukot kaya po, darandaman na kanya, siyempre na, kukot kaya po, kaya pinsasabihan na, nano ing masanting pong gawan na chairman, banta, ayayos mo po yung problema ngayon Gewa yun na yan, panagutan yun, nanong maging consequences. Makanya po yung sasabihan ng board member, tamo. So, tune po kita ang kaya na. Tune kayong legal officer niya ka dyan. Opo, tune po kayo legal yan, tatamboy. Okay. Okay. Yes po. Vice, so sa kabila po lahat ng mga napag-usapan natin, pag kayo po ay nailuklok, paano po natin maa-assure yung transparency sa pamahalaang lokal? Masanting nga pong kutang yan kasi actually king ka na kung platform of government mumuna yung pundiling transparency and accountability buri ko magkaroon pantay-pantay na karapatan sa pondo ng taong bayan. Dakal po kasi magreklamo kayo kami bilang elected official, lalo na kareng senior citizen, mamilila mo po kano karelang dirinan ng social pension. Imagine, we have 21,000 registered senior citizen din mabalangkat. But sad to say, 4,000 to 4,500 lamang po rin tatanggap social pension. Hingi ako balo, nung makananong klaseng budgeting gagawan ulitan ko, yung syudad mabalakat, makuwal tayo. Nung ala kaming loan, like ngani, nung may disapprove po itang loan, ating kaming pondong 2.7 billion pesos a year. Ngani, banta, apatupad tayo po, munang-muna, kareng kaya katamong deliberation kinsang gunyang panunsod o kareng kaya katamong regular session, kailangan siguro mag-live tamo. Kaya tamo kayo na paralan, damdaman na rin tao nung magkano yung pera para kitang panyaling panulo, magkano yung pera para kareng kakatamong financial assistance, magkano yung pera para kareng boreal assistance. Kaya po mga parang may ka-transparency. Aware no po ring tao. Kasi po ngayon ela po aware kasi alang transparency. Pero implemented na po ba itong live streaming na to? Alaya pa po. Okay. Wala po. Kaya pin po yan yung paplano ko. At paano ko mga bit pong madagulaled, wall ka rin pong public places like Kimpalengki, ang baba po ka rin kin terminal, bang kanita kita mga naparalan, kakit damo rin, deng tao kay mabalakat, nung nino ing magobra, pong yung magobra ka rin, pigkatuwanan ng leaders, nung nino ing ating talagang masabal ka rin pakakalulo, na potang at lang papaya-approve ordinance o resolution, kakit tamo kita mga naparalan. Okay, Vice, may ordinansa po bang Mabalacat City na tumutugon o nagre-regulate sa mga offshore gaming operators? Sa pagkakaalam ko po, wala. Wala po. Pero mayaman po mabalakat kasi nakikita niyo yung ibang sasakyan, nagdo-donate po. Mga brand new. Metong niya pa pong pisasabihan yan tatamboy, habo ko latse po yan. Metong niya po kareng tutuligsan ko yan, sabi ko kang Mayor, imong mabalakat niya pamasalese, map na mo, pamiatala rin pera tamo. Ambulansya, police car, gana-gana. Every year po, ating kami pong alat 35 million para pamya po kareng 21 municipalities na puning Pampanga, including ang Iglesia San Fernando. Mas makuwal tayo pagay kami. O nanong milyaryo, at pating CDC din, mag-donate kami ng pong ambulansya ng CDC. Mapera yung mabalakat. Sabi ko, mo rin barangay, ano rin kung karakala pa ang mga ilangan, anong karakala masakit tatamboy, like nandin maglakad ko, may buko pong gumaga, siguro, kada pilan bale, palo banda kami rin pamilya, atin pong masakit na kailangan mahuluya, pero dala na po ng kakaluluwan, na po yung muntaging ospital. Kaya sabi ko ka Mayor nandin, siguro yan yung number 1 niya, deres tamo, kaluklok tamo, itang health program na tutong sasahop ka rin masakit. Abangit siya po yung masakit. Grupo yun po.
Potang aksyon na kayo ko rin. Meto nga po ka rin balakan yung patalakad ospital. Apin po yung number 1 priority na po ng kiyakataan mong tatagal mayor yan na may kasaril tang ospital. Dindam kay pin po yung makaluklok mayor, sabi na yan ng priority ng ospital. O nanong sa isay na sabihan na doktor yan ng yan priority ng ospital. Okay na yan itang district hospital, gawan tayong ambulatory hospital. Balang mula tamo pong gawa. At sinabi na makipagtayapi ako ng provincial government. Tamo po kailangan nito. Agyo, tamo pong mag-operate hospital. Mayor Garbo, nung naramdaman nyo ko po, nung po yung patalakading hospital, pwede na ko pong tipaking luklukan nyo, paborin yung lukluk yung Mayor Jal, lang po pa ako, patalakading hospital, kalukluk mi. Agyo na rin budget. Agyo na po yung budget, at yung tamo po may adong bilyon apondo. King syudad Mabalacat. O ting Kapas po, ay operate din po sa Redong Hospital. O ting Mexico, naman po syudad din. Basta wala pang gamit dito ang Yapin budget. po ako po yun po balo, nung nanong wisdom, no? At sinabi na nitang yan, priority ng hospital. Kailangan tayo po ng hospital. Hanggang sabihan tamo, makarinig po yung Mabalacat, potang masakit, dadala nila po King Angeles. Oo na. Dalayo JBL. Ita mo pong lagyo ng burin sabihin, hospital na ning Angeles. Manginto yan, para ka rin yung Angelenyo. Ito, nanggagaon na rin Mabalakenyo ka rin. Kaya po, at dakal pa po yung digent na residente king Mabalacat na kailangan talaga address miya itang tutong health program na makasahop ka rin. Kaya pong edukasyon natin kayo rin balak. Edukasyon po, yung balak mi po, karang makarandam pong kasalukuyan, yung edukasyon, magalat kaya pong educational assistance ken for college. Yung burimi kasi tatamboy, bawat pamilyang magbalakay nyo, aso pamilya na magkaroon metong college graduate yung pamilya, kaya tamo kayo na paralan, may ibisan po yung kasakitan. Like in Singapore, mag-invest na po yung education, like in Japan, ganyan po lawin nyo na nung kakwalta. Kasi biyasa at yun ang magsweldo. Sabi ko, nung ating bisa mag-aaral doktor, nung ating bisa mag-aaral engineer, abogado, maging kapartner niya po yung gobyerno na ng Mabalacat kayong pangarap yu at kayong pangarap na po ng anak yu. At kayong pisasabihan tamong, ayan, may papalalam tamboy, ining pamaggambul, kayong pisasabihan na para kayong tao. Totoo na, niyang pisasabihan yan, nung makanano yung mi-address retang malapit karen tao. Kalusugan kasi alam mo, DJ Alex, ating kamong kapamilyang masakit, magpanulo na nakabayad ito eh. Krisis na itang binging lulubi. Sir Paul, diba? ating lang kasabihan ding mga tuwa. Baling ka nung magkasakit tamo kimbi, alam mo sa masakit. Totoo ito. Ngayon Wala nang pakakalulo. Kayo, ngayon pumunta ako kay Lalam at akakiula naman ng bili da rin pakakalulo. Makanano yula iangat. Then, biye da rin pakakalulo. Lalo na, mabilog ka bang sa metong yung maragulahan mo niyan. Itang problema kay unemployment, itang pakitunguhan mula nung makaredy la ba rin ng memalen, kaya itang available market na aking kasalungsungan. Ano pong maging masanting po itang maging consultation ni kilub na po ng mabulan itong consultation meeting gawa mi po ng bawat barangay kukotnan mila po ring tao. Kaya inaus tayong consultation, may papag-konsultata mo, alaway itang one-sided mo, itang mong burimi yung malyari. Kami po, kukunan nila, ideya ring tao, nung nanong makasanting ang pong makanano kayo makasahop, kaya kayo bang kanito, mga tingke kayong kabiyayan, ang pong kapanintunan. Ano pang kakulangan? Opo, ang pong nanong kakulangan. Dakal pong inaing, burida, may kasariltang hospital. Ne? Like na mo, kimpalengki, uling impalengki mi po, chuya kaya taking Mabalacat. Impalengke po ngayon, sa Sabang Kuping kayo, may na rin matuwa eh. At suko pa po bayag ng tatang ko, yung palengke ng Mabalacat, makanyani. Hanggang yan, yung panahon na yun, makanya pa rin yung palengke. Mamalengke na po ng taga Mabalacat, kaya tayong pampang. Samantalang, nung pagawa may modern public market, dala making sentro ng Mabalacat, edi mangisnawala po rin Mabalacat nyo. Ito po, lumang Mabalacat kaya tayong downtown area. Opo, kaman makapag-park tamboy, ito yung parking na. Nawapin na. Pero atsuya pa. Atsuya po. Ayapin po, akakit ko rin. Sabi ko, in general, imburi ng itulak po ng Team Jeljon, munang-muna po itang pagkain, kalusugan, at edukasyon. Ne? Makalubnongan po ka itang hospital, ne? Pantuntalang obra, po palakasan tayong cooperative maging Mabalacat. Ngayon po, ating kontarandaman ng cooperative ang mag-function king Mabalacat. Ala po, alang programa.
Then mo pong kaya kaming Hortelano, halos inobis ang tanam kasi wala lang akong support ng city government. Councilor, ilan po kayong naglalaban-laban para sa vice mayoral position? Adwa kami mo po, Okay. DJ Alex. And what do you think is your edge sa inyong tatanggalin? Siguro yung edge ko muna bilang negosyante, itang self-accomplishment ko, masyado ng matas itang sarili kong accomplishment. Samantalang ining kaya katamong katunggali, nung yan kaya bitatang na, di kakilala. Kaya ko po, nung yan kaya bilang malitatang na, di kakilala. Yung sasabihan da, malambat no ka ng manungkulan, naman pisasabihan sing kalawat yan Nung naning nga gawa mo, anyang panahon na manungkulan ka. Ako naman po pagmayabang, may elect ko pong 2019, pagkatiwalan ko po rin taong balen. Magka-pandemic, tatamboy, March. Dakal ginaga. Nag-implement ko pong malawakan relief operation, mga tasopan ko po rin dara ng pamambalagay nyo. Manibatan po king sarili kong bulsa. Ako po yung alintana yung COVID na yan, kaya anyang panahon na ito, adong beses mo rin mika COVID ko. Pero ako po pagsisyan yung gawa ko ito. Isipan ko, kaya tamong lumbo na tuknang, naputi nuknang, ang gana po nga yung panahon na yun Mamiyata mo pong libreng wheelchair, karen pong makatalakad O nung mamulitika ko muna ng kandinan wheelchairing lumpo, naman makapagboto. Ay, city government po, karakal na pera na anong gawa na Ala po. Pandemya. Anya pong pandemya. Ganyan, retang bingot, dirinan ko lang libreng nebulizer. O kalupa yung sabi ko, mamulitika ko. O nung mamulitika ko, naman pwedeng magboto itang bingot. Wala, magko-commercial break muna tayo, Paolo G, ha? At oras na po, 4:53. Magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Handa ka na bang bumoto sa 2025 national and local elections at BARM parliamentary elections? Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang mga kababayang botante natin sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM ay boboto rin sa kauna-unahang BARM parliamentary elections. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng EB chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Para sa mga botante sa BARM, 2 balota ang ibibigay. Isang balota para sa national at local elections at isa para sa BARM parliamentary elections. Ikalima, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Isang paalala mula sa Commission on Elections.
Chikahan sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time 4:56. Napakabilis po ng oras. Nagbabalik ang inyong programa Ang Paglalahad 2025. Kasama pa rin ang ating panauhin this afternoon, Councilor June Castro, aspiring Vice Mayor ng Mabalakad. Okay, dadako na po tayo sa ating segment na Fast Talk. Magbibigay po ako ng mga situations. Sasagot lamang po kayo kung kayo ay for or against. Are you ready, Councilor? Yes. Modernisasyon ng public transportation sa Mabalacat City, for or against? Yes. Gawing mandatory ang drug testing para sa lahat ng government officials? Yes. For or against? Isama ang sex education sa mga itinuturo sa mga paaralan ngayon? Yes. Okay. Pag-veto sa panukalang batas na naglalayong alisin ang titulong Culinary Capital of the Philippines, are you for or against? Against. Hiwalay na third restroom para sa LGBTQ community, for or against? Pro. Okay, death penalty as punishment for heinous crime, are you for or against? Pro. Paglilitis sa kaso ni dating Pangulong Duterte dito sa Pilipinas kaysa sa International Criminal Court, are you for or against? Pro. Okay, next fast talk. Eto, pili lamang po kayo ng isa. Ano po ang mas gusto ninyo? Karaoke night or movie night? Karaoke night. Okay, fine dining restaurant or budal fight? Budal fight. Okay, TikTok o TV? Wala. Train or modern jeep? Parehas yan. Youth programs o senior citizen welfare? Pro. Ano po? Youth or senior citizen welfare? Parehas po. Okay. And job creation o wage increase? Parehas din. Okay. And more schools or more hospitals? Parehas po. Okay. Para po sa huling katanungan, bakit kayo po ang dapat na iboto? Bakit si June Castro ang susunod na Vice Mayor? Bakit si June Castro po ang kailangan iboto natin sa paparating na halalan sa siyudad po ng Mabalakad? Unang-una po may sapat po tayong karanasan. Yung self-accomplishment ko lang po bilang negosyante. Kaya ko pong i-apply sa pangungobyerno bilang presiding officer sa siyudad ng Mabalakad. Saka sakali po tayo ang seniority at maalal bilang Vice Mayor. Bakit si John Castro ang kailangan iboto? Si John Castro po ay may paninindigan at kayang tumayo po, lalong-lalo na sa katotohanan. Si John Castro po ay handang ibuwis po ang kanyang buhay para sa pinaglalaban niya po, para sa maliliit na kababayan natin sa Mabalakad. Ang gusto ko lang pong sabihin, makakaasa po kayo na ipaglalaban ko po yung karapatan at kapakanan ng bawat isang Mabalakenyo. Okay. At anong numero po kayo sa balota? Number 1 po. Number 1. Okay. Panalo na po tayo. Panalo na. At dyan na po nagtatapos ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo, ating nakapiling ang Mabalakad City Vice Mayoral Aspirant, Councilor June Castro. Maraming salamat po, Councilor June, sa pagpapaunlak sa aming imbitasyon. Salamat po. Salamat, DJ Alex. Salamat, Tatamboy. Salamat, Sir Paulo. Maraming salamat At po sa lahat sa po ng staff ng RW. Yes, thank you. Sa ating mga tagapakinig, maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa RW 95.1 FM at sa programa Paglalahad 2025, Boto Mo, Kinabukasan Mo. Sana po ay nakatulong itong programa sa pagbibigay ng linaw at gabay sa inyong desisyon para sa nalalapit na halalan. Ako po si Boy Santiago. At syempre, ang inyong lingkod, Paulo G. Santos. Opo, kilalanin po natin ng husto ang mga kandidato at bumoto po tayo ng wasto sa dating Huna Mayo. Maraming salamat po. At ako naman po si Alex Sembrano. Maraming salamat. Abangan bukas ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo.